Walang sound. Mag-selfie ko, mag-selfie. Mag-selfie ko, mag-selfie. Selfie tayo. Selfie. Oh, selfie. Kanta. No. Hala. Bakit na maging maganda? Ikaw nga. Ginaya mo ako ah. So, selfie tayo. Asan ito kumukuan? Selfie? Selfie tayo guys! Wala, gupo ha dyan ako eh. Ha, ang ganda ka! Parang akong si hello! Mga kaka-babes! Tingnan yung selfie ko. Selfie tayo! Check! Check! Parang ang ganda ko. Tingnan nyo. Yun, pagid na. Kumaingon ka. Sakit. Bye-bye! Bye-bye mga guys! Welcome to my YouTube channel, Charing! Ang ganda natin. Guys, maganda ito. Hello! Dito. Hello! Selfie tayo. Kasi gusto mong pa-selfie diyan. Selfie tayo. Ching! Ching! Selfie tayo. Ang ganda ko. Ito ang phone ko, mobile phone ko. Ganda tong kuha ah. Nice, charot. Ganda to. Ang ganda ko ah. Oo. Sakit akong ngipon. Sakit akong ngipon. Sakit akong ngipon. Sakit akong ngipon. Yung bagong ngipon. Sakit yung ngipon. Ito ka. Ito ka lang ngipon. Sakit ka. Yung mga na-stomach. Sakit na yung ngipon. Mag-selfie na lang kuhan nga kuhan kahit ako sige masakit kaya. Selfie na lang kuhan eh. Sultan din sa way trabaho. Walang po yung trabaho ko. Malang sakit ang ngipon. Ang selfie na ako ng chinilas. Bye!